Are you tired of seeing this scattered electrical wiring in your place or in front of your house? We have a very good news to all of you today. We will check the ongoing construction of the underground distribution system of More Power. So let's go, guys! Guys, let's go and check the underground distribution system of More Power. As we proceed to the location, of course, we will drop by Isnard Street, and we observe that More Power tried their best to make their wirings neat and clean. Para hindi siya sabog-sabog sa daanan. Para if you look on the top of your head, hindi siya masyadong maraming kung ano-anong nakalaylay na mga wires. Kaya it looks more neat. Okay, now we are here in the middle of Isnard, in front of Amigo Terry's Hotel, or the Centennial Hotel now. And there's a big roll of wirings on our left na ginawa ng More na para hindi siya nasa gitna. So that it will just look on the side only. Para hindi siya makalat tingnan. It's already 5:30 in the afternoon, and I will check the ongoing construction of the underground distribution system of More Power along GM Basa, reversing Plaza Litagay up to the Plaza Libertad. According to my reliable source, the target completion is on the second quarter of next year. And to complete all of your questions as of this moment, yan na lang muna ang area na tatapusin, and the other areas will be next because it is very costly. So guys, let's check now the actual area and the ongoing construction of this project. I will walk tour all of you from here to GM Basa so that you will see the situation of our sidewalk and the wirings around here. Sa taas ang daming mga wire, diba? Pero in fairness sa More Power, talang ginawa nila ng paraan para hindi siya kumalat-kalat na nasa ayos. Kasi dati, hindi yan ganyan talaga ang itsura niya. Sa totoo lang, talagang kalat na kalat yan. Kahit saang sulok man, meron tayong makikitang wire na sa taas ng ating ulo, diba? Ayan, diba? Ang dami pa. So, talagang very thankful tayo sa More Power na talagang binigyan nila ng pansin. Okay guys, let's walk toward the GM Basa Street and check the old wirings here. Today is Sunday and it's shopping time and family time to everyone. Kaya medyo busy yung natin, yung sidewalk kahit na mag-alas 6 na po ng gabi. Medyo madilim-dilim na rin, pero salamat sa ginagamit kong cellphone at hindi siya madilim kung tingnan. Pero sa totoo lang, yung paligid madilim na, kaya nga umiilaw na rin yung paligid. Madami ng mga taong umuwi kasi galing sila sa simba. Nagsimba po sila. So malapit na po tayo dito sa area na first construction ng More Power, sa pagkutkot nila o pagdidig up nila kung saan yung location ng kanilang linya. So, puntahan po natin dito po tatawid tayo papuntang Arsenal Street, Iloilo City. Okay, andito na po tayo. Medyo tingin-tingin muna tayo sa traffic para hindi tayo madisgrasya. Ito na po yung itsura. Ayan po sa harap ko yan po ang location ng ginagawa nilang project. At dito po ito sa Arsenal Street. Kasi nga linggo, so hindi tayo nakakita ng mga ibang materials like mga PVC pipe. Kaya tinago muna nila siguro kasi walang nagtatrabaho ngayon dahil day off. Pero by tomorrow, siguro lalabas naman lahat ng mga materials. Pero nakita nyo naman, andito yung mga equipment nila, like yung mga makina na ginagamit sa pagkotkot at kung ano pang mga kailangan. Or paghukay, sabi ng husband ko, kasi nga yung ginagamit ko Ilonggo. Kaya yung panghukay nila is andito pa. So balikan na lang natin on the other days para makita nyo talaga yung actual na pagkotkot. Pero as of this moment, ito po yung ginagawa nila. Tinabunan nila, siguro nakahukay na rin sila ng medyo malalim-lalim. Kaya good job, More Power.
po yung itsura ng mga wirings dito sa Arsenal Street. Diba ang dami? Ayan, nakalaylay yan sa taas natin, sa taas ng ating ulo. Kaya pag nagkuha tayo ng video, like ako, vlogger ako, pag kumukuha ako ng video, kailangan ko talagang iwasan yan kasi nga nakakasira ng view. sorry. Yun yung talagang main purpose ng paghukay kasi nga para maging malinis yung paligid, walang nakakaharang na kung ano-ano man sa mga beautiful old centuries building natin dito. Kasi andito po yung mga sikat na building natin na pinagmamalaking natin worldwide. So kung kumukuha tayo ng photo or nag-ano tayo, nakikita din yung mga wirings kaya nakakasira ng ng view. Kaya salamat more power at talagang naisipan yung gawin na yung pinakaantay na project na ikaka-improve ng Iloilo. Salamat po talaga. Hope na buong Iloilo talagang ma-apply na itong underground distribution system na ito. So andito tayo sa Aldegar, kita nyo, ayan yung Century Building na yan, napakaganda. Sikat yan. Sikat sa buong mundo. Dagdagan pa natin yung kung anong progress ng Iloilo, hindi lang tayo sa mga underground distribution. No? Nakita nyo sa kabilang sa kabilang side, yan yung po yung temporary kiosk po ng mga vendor dito sa Iloilo Central Market. Kaya po talagang hindi lang po yung mga natin, yung mga kable yung ginagawa. Siyempre yung mga market na din. Kaya isama na rin natin yung market, no. Ito talaga yung parang manhole na yung ginawa ng more power. Pero for safety naman, nilalagyan naman nila ng karatula. Ayan po, 'di ba? Ang dami mga wires. Hindi lang siguro yan electric. Meron din siguro diyang mga yung mga internet wire. Hindi lang talaga yung more power ang may kasalanan dyan. Iba pang mga like mga Sky Cable, PLDT, whatever na mga company na gumagamit ng wire. Kaya siguro umpisa ngayon, hindi lang talaga more power ang magdidig up at maglilinya underground. Yung iba pang mga company. Tapos na tayo sa Aldegar, pupunta na po tayo dito malapit sa may Guangco Street. Ito din is para tayong nasa abroad, no, yung view dito. Ang ganda, ang ganda ng view. Na siguro pag hindi madilim kasi nga ngayon mag 6:30 PM na, kaya medyo kahit na maganda yung cellphone ko nagagamit, pero syempre talaga makikita mo na madilim na. Ito din po yung isa sa mga hinukay ng taga More Power. Ito po yung linya na ginagawa nila papunta pong Plaza Libertad. Ayan, 'di ba? Ang lalaki na mga nila PVC pipe para safe yung kuryente natin. Kasi sa ilalim siya dadaan at hindi siya mababasa ng tubig, rain or shine, may bagyo man o basta safe na safe po yung kuryente natin. Music lover talaga ng mga Ilonggo, no, kahit saan ako pumunta, talagang may background music. Kaya nga ewan ko yung mga viewer ko siguro na sa kaiingay ng bunganga ko. Hindi ko rin kasi maiwasan na inarate na lang kasi iniiwasan ko yung ma-copyright ako. Kaya pasensya na po mga kapatid na palagi na lang akong dakdak nito para po matabunan ko po yung music na nadadaanan ko. Maintindihan nyo po yan pag naging vlogger kayo. Sige po, antayin nyo na lang at matatapos na rin po itong vlog ko. Kaya hayaan nyo na, pasensyahan nyo na yung bunganga ko. Ito po mga vendor natin dito sa Iloilo at ang dami nating mga building na talagang nakakaakit tingnan, nakaka-in-love at nakaka-miss talaga kung hindi ka taga dito na naging abroad ka na, no? Na-miss mo yung mga Guangco Street, Isnard Street, Aldegar Street, Mapa Street. Ito yung Sam's, ito yung Washington Supermart. Dito po sa kanan ko papunta po yung ng Gaisano Guangco ng FENMA or yung UI University. Ebidensya. Ito po dito sa is isa din ito sa hinukay ng taga More. Ito ipapakita ko sa inyo. Ayan. Yan, kita nyo umulhot na, kumbaga ayan, nagpakita na talaga yung PVC. Natatawa yung asawa ko sa term ko na umulhot na. Nagpakita na, naging magic.
nag-magic na siya. Parang mushroom na ano siya, magic. Nagpakita siya, gulpe. Ayan na, yaan nyo na, nag-inglonggo na ako. Hindi ko na kaya mag-Tagalog diretsyo. Papunta na po tayong Sunburst Park. Nadaanan na po natin yung Roberto's na restaurant, yung sikat na siupaw. So, punta tayo na Sunburst Park. Daanan lang po natin. Papunta po tayo sa Plaza Libertad. Ito po yung Regent na sinihan dati. Talagang walk tour na yung ginagawa ko. Talagang dinadaanan natin yung dinadaanan din ng kung ano yung ginagawa ng more. Sige lang. Sige lang. Ano pa rin. Narrate pa more. Nasa Mapa Street na po tayo. If I remember, last Dinagyang, andyan po ako naging viewers ng pag-perform ng mga dancers natin sa Dinagyang or ng mga tribe members. Yan po yung Sunburst Park na dating old Freedom Grandstand. At ito po yung sitwasyon, hindi siya masyado matraffic kasi nga Sunday. Naku, kinunan ko na yung Sunburst Park para at least meron akong pang short video. Hayaan nyo na ako, pagbigyan nyo na ako. O, malapit na po tayo dito sa sa may Plaza Libertad, pero syempre hinay-hinay lang muna tayo. Andito pa rin tayo sa mapa, hindi pa tayo nakaalis. Talagang ninamnam ko yung street na ito kasi nga ang dami tong memory nung Dinagyang, and dyan talaga ako umuwi ako ng gabi na, pumupunta ako ng maagang-maaga. Ang daming memories dyan. Okay po, daan lang kami, punta kami ng Plaza Libertad na plaza at yung andun din yung ating yung City Hall. Sige lang, sige lang. Dakdak pa more, Melanie, para hindi sila maboard. Ang gaganda ng mga lights dito sa may Sunburst Park. Hindi rin siya patatalo sa mga plaza na iba, no? O, ito yung DTI building natin. Ang ganda ng nung mansion. Nako, yung kuryente lang yung ating topic, naging mansion na kaagad. Kasi hindi natin maiwasan na daanan natin yung ibang mga lugar-lugar o yung ibang mga building kasi nga dumadaan yung kuryente dyan. Kita nyo naman, di ba, ang dami pang ayan o, linya ng kuryente. So kung saan yung linya ng kuryente, dyan din ako dadaan. Kaya dinaanan ko na yung best friend ko na vlogger, si John Lee Caliano. My dear, I miss you so much, John Lee. Keep on vlogging. Sige po, ayan, di ba ang daming mga linya ng kuryente. So kung mawawala na po yung talagang super ganda na yung Iloilo City. Sasabihin na natin na, are we in Hong Kong? Because in Hong Kong, there's no wire, ha? Kaya tingnan natin dito, may talaga in-interview ako. May mga pariyo kita din nga Ilonggo nga nagapangabuhi like nagasika driver or motorcycle driver. So mangkotonta si sir kung ano bala ang ma-react niya sini nga ongoing construction sang underground distribution system sang more. Kung ano bala ang kaayuhan niya mahatag sa aton. Correct. Correct. Kaya kung na nag-picture ba lang ang mga foreigner, hindi na may tulokon ang mga wiring. Presentable na, no? Hindi ka puli. Okay. Salamat. Ano na akong secure, guys, pero I am walking, he is riding. Grabe, no? Kapoy na yang nga asawa siya. Okay, relax. That's the City Hall. Ayan. Then, ang mga salakyan. Kita nyo man ang mga wirings, no? Kung hindi pa ni makuha or ma-change, medyo higugin, matulungan. Mas marami nga wala na wirings nga makita sa dalan. Ang madali siya. Even Sunday.
mga 6:30 na siguro. This one. Plaza Libertad. Ari kita di ang project sa more. Tapos nangigilig sa more nga pagkutkot kag namutangan sa more underground job. So in the future madula na ining mga wires diri na nagakalat-kalat sa langit. Ay picturean sa more. Di ba kakalat gid sa mga wirings? So kung mahuman ini madula diri siya kag sa talong na pinasan puta maagi ang. Guys, tapos na ang more sa pagkutkot diri sa may atubang sang Plaza Libertad kag madamo di sang mga vendor. So paagyan naton sila sa aton video para at least kung makita nyo sila diri baklan nyo sila kung mag-agi ka mo. Vendor, ano baligyan nyo mo? Araw, manok, isaw. Imo ya mama, ano imo ma? Pang kape-kape. Dugay na kamo dito. Kape-kapihan. Ay, hindi namin sa mga driver. 24 hours ka diya? Hasta mag-aga? Hindi ako 24 hours sa salang wala una. Ate Mayo, kay sa mga driver, no? Mga taxi driver. Pang kape-kape, ma'am. Amo na. Okay, noodles. Sige, kung makita nyo si ma'am, ari lang di siya sa may Mercury, banda ho. Tapos gusto nila magpamanicure, ari man di available. Ay, nice. Tingin masahe ya. Wala, masahe, massage. Okay. Sige ma'am, i-recommend ka di. Okay. Okay. Ari, si Nining kag si Sonia. Si Ma'am Nining, kuno kag si Ma'am Sonia. Okay. Okay guys, that's it for today for our vlog, and I hope na if you still have a question about this ongoing construction, just comment down below on my comment box, and please subscribe if you like my vlog, and don't forget to hit that notification bell para every time I post my video you will be first to view it. And of course, please help me through my gift giving by giving me super thanks. Thank you all guys, and I hope a very good Sunday to all of you. God bless us all, and see you all in my next vlog. Bye-bye! Thank you very much for watching Ma'am Lu, Mama Deng, Tita Rachel and husband, and to my cousin Tuto Ameng and Inday Mel, to my Hinablos Dadak, Bane, and Cheche, and to all my subscribers na always supporting me, and also to my co-vloggers na always there to comment every time I post my vlog. Thank you so much to all of you. Good luck and have a nice day everyone. Bye-bye! And that's it for today guys. I'll see you on my next vlog. Bye guys. Gusto mo sa wala?